check. Check. So. Yes, check. Okay, baik po sa mga payabag ni po yung may pag-orasan at siyempre happy birthday kang pambiding. Baik tayo po pagkantang birthday song at siyempre pasalamatan mo po king akong Ginoo. Di sana po yung Fort Central Badua ning birthday celebrant. Pasalamat po kung may tungkol niya po. Baik tayo pagkantang birthday song. Yeah. Happy birthday po. Salamat kung dakan Keka o pinuli lalang Uling didinan me
siyempre po yung birthday ng competing, hindi tayo pagkantang birthday song. Oo, syempre. Yan. Kamacho na kitang papagbiday. Oh, makamotor yun, oh. Happy birthday, happy birthday. Alright! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay pagsalap ng tamo ay donang kemaitan Lintang kayang bining, gening kaorasan Yung tulad ligayo, kaya tamo yung pang Happy, happy birthday, mamagkanta tangan Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Kining birthday mo, magsaya tamo, kambeling pamilya, pelalong kaluburan mo. Kay katatang bubing babati, kay pasadayo, masaya ka sana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Kong Biningan! Yeah, nagkagano ng meta, dati talapan ng birthday celebrant. Yaman ng mag-birthday na partner. Magastos mo. Baka yan talaga. Punta ka nung dakal kapangan ng tao, mas dakaling blessing datang kaya ka, matwang mabulok. Siyempre po yung pagkabidyatangin ni Competing bilang magalaka at masakrips yung pengari. Para lang tayo po kayong itong kantang makapatungkol ko rin tatang. Ito po yung kabambangan beso ng Dance with My Father. Ayan, on version Miss D. Pwede tayo pong tera tatang biting ka rin kayang anak. Bang ano masaya? Siyempre. Misan mo yan misan katumerak. Balang 10 years sa Chutakin Oh. Wow!
Yan po yung walang bayad na po. Yeah. Lalo ay kung gaganado pa kiting papalakpak. At siyempre po yung kagatang birthday celebrant, ini po anak ning Bakulod. O yun eh. Ini po katangin ni, ayaw din niya po king Facebook reels ng Bong Manalo at Miss D. New version niya po yung Bacolor Geography. New version. Dala po kay Facebook ming Miss D. Wah. Mag-follow ko po niya po ang tinunasa ko kay Renete Bayani. Wah. Kita po nga page ko kay Facebook ng Baumanan. Kaya kami YouTube channel na po. Dagal ko po ayaw din ng mga santingaso na tagar niya. Wah. Please po. Please. So pa niya po yung matpong mabulok. Wala nang madam. Na. Malapit niya magsoldo. Niya more follow. Sige. Yung Bacolor at yung nang mamaala, bayulas sumakot ng Kastila, kaya't nanimon ng Manila, at itong nangang daring malupa. Yung Bacolor, ganitang minuno, Hindi na ito yun. magpuno din por merong lagyuna,
mamatawi kay salita ng kay katang mayor, paring demanda to. I love you all. Wow. Extra yan eh. Extra yun. O tiyang kulang ito. Sa tiyang kulang. Ano yan? Dapat at silag yung mukha rin bang manalo taga Bacolod dyan naman eh. Alam mo na eh, bagan niya. Sige, nabi sarili, matuwa na ka rin. Malyari ko po pag-request ka rin ang kantang darandaman niyo po kaya kami on diyang English yan, di Tagalog. Basta balong niya po, ikan tatay po para kaya kayo po kabalen. Ulimburi mo po rin ng tatang biding. Mabsita, no? At siya, mabsita pa, balugbog. Yan, hawa. Diba? Sige. Ipaglalawit na kanya. Sige. Mabsiya. Ben, nung wala lang request, ako pa. Kilala din na kami, tayo namamuklat. Yan, pelalong gitarista na nakapagsapatos. Mabsiya pa eh. Kulang ka bayad ka niyan. Ay ka makapiblas. So yan, ano makasapatos? Less 500. Restaurant Calma! Penalty. Okay. Ano ba gandang when I'm gone? Happy birthday, Tatang Biging! Oh, hirang kaku antika mong Superman na handang magkol at ilaban kenuman. Kakuhirang kanaku antika mong ginto, marapat mong pagkamalan kong matubo. Nung araw pa kumupin gangkay ng edad ka pagpagkul at mangyaman kinubo lato na kung sakit marunong ang karapat ko ikang tunay liburan ko kingga na kaning ugali mo agihan mo yung puso ko nung malyari mo ng gawa ikulisak kung masigan ikaw ay nukot kong lubulan hanggang ang kamatayan. Woo! Kanta Kapampangan Manyaman. Oh, hirang kaku antika mong musika, pampasigla at papagana, okay ka. Bago mo kakumbetong kang tagapayo, tuturo kitang makausto, ulod mo. Nung araw pa kumupin gangkay ng edad ka patakil at manggaman kinubo
Iwanamgan kay kapangpangan kanako anti kamong Superman. Alam mo? O ini po yung gandang pangkalulu. Pangkalulo? Itamong hortelano. Awa. Iya, hindi ka tamong para-para yung almusal na ngabak niya po. Ing hasundang almusal. Almusal, pero pagtuwana. Mabaling kape, tuyong ampong simle, iris ametisa, at pritong tinapa, aslaming tiltiran, bawang at paminta, o yan ang almusal na totoong magagana. Nilagang ebon, kamatis at asin, o yan ang Ricardo, at umay masanting, kami asang damo, presyuwas na gatas, hani ang almusal ko, maralas balasenas. Uling yan kung merabot, kuting pamana, magkaniyan, itiyang maralas, kaya pag nang iba, at ito na kailangan pang magpinidor at kutsara, magkamat, yung mas masanting pa. Sardinas, maparas, inutang mo tindahan, may pis at pandesal, king kape may asawan, at tepo natin, katas na rin palyarwan, hanyatiyo at tinapa, maras kong patyagan. Uling yakong merabong kuking pamana, magkaniyan, itiyang maralas, kaya pag nang ina, at ito na kailangan pang magpinidor at kutsara, manggamat, yung mas masanting pa. Ang yan naman ngayon, tanaw, migbayo, mamangan almusal, na yata uso, dakarang magtipid at gagawang paralan, isa sa Vietnam, almusal ang pagpagkuhan. Uling yaki, merabong kuting pamana, magkaniyan, ito yung maralas, kaya pag nang ina, at ito na kailangan pang magpinidor at kutsara, manggamat, yung mas masanting pa. Manggamat, yung mas masanting pa, lalo na'y almusal, tinurat tinapa. Ayun. Siguro pwede nang tumera ka yan.